morning mga ka-Pingles. Driver muna, ka-Pingles nyo ngayon. Mamaya na tayo po construction. Tatapusin muna natin yung trabaho natin dito sa pagdadrive. At mag-aakot muna kami sa eskwelahan ng mga plastic waste. Kaya hakot muna kami ng mga plastic waste mga ka-Pingles. Dito kami sa Bagbag, National High School. Yan mga Pingles. Sa Bagbag tayo. Mga kita namin, mga ka-Pingles, mga estudyante sa gilid-gilid. Sila ang elementary school sa at nakuha na natin ang sunod naman natin ang destination, DPJ, mga ka-Pingles. Yan si Sid, ang poging gwardiya dito. Ang poging gwardiya dito si Sid. Yan, hello ka Sid. Yan. DPJ, mga Pingles, last tinapo ng basura. Ay, ang plastic waste pala. Yan, plastic waste pala. Yeah. So, DPJ na tayo, mga Pingles. Let's go na. Pingles, tapos na tayo mag-hakot sa mga school ng mga plastic waste at uuwi muna tayo at mag-construction na tayo mga Pingles. Samahan niyo ako, let's go. Pingles, dito na tayo. Yan, nakita tayo sa taas. Construction naman tayo mga Pingles. Asan yung ating pang-construction na damit? Wait na mga Pingles. Construction muna tayo mga Pingles. Ayan.
Skelter. After 30 minutes, break back to work, guys.
aakyat ulit tayong Hollow Blocks. Let's go!
naman mga King Cubes. Natapos na ang ating day 4. Ito siya, yan. Day 4. Lapit-lapit na mga King Cubes. Ang ating yan. Pinapagawang kwarto. Labor lang tayo dito mga King Cubes ha. Yan. Shoutout sa mga dalawang kasama niya, no? Yun, no? Parang namin sa mga isig na manggagawa. Construction worker kami. Yan. Chill-chill lang muna. At maraming salamat sa lahat na nag-views at nag-comment sa aking YouTube channel, Enchong Haberia. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe and click notification button para updated kayo sa lahat ng mga videos ko, mga King Cubes. Maraming salamat sa inyo. Shoutout sa mga tropang MRF dyan. Tropang MRF, lalo na sa mga boss namin dyan sa MRF. Shoutout sa inyo, maraming shoutout sa inyo. Susunod na ulit na video, abangan nyo ulit mga King Cubes. Bye! Oh, Marlon! Pogi Marlon! Yeah! Bye mga King Cubes! Susunod ulit! Wow! Oh my God! Ano na? King Cubes, bye-bye!